mga katropa pips, ako pala si Patrick. Magluluto tayo ng stir-fried lemongrass chicken. Ay title pala ng ano ko, wag kayong makakalimutan, subscribe nyo. Walk it out. Tara, kuha tayong kahoy. Malaki to guys. So guys, habang pinapainit natin yung wok natin kasi kailangan niya high temperature para mawala yung mga bacteria niya sa gilid. Kukuha muna tayong lemongrass. Isang stock pwede na. Tabanan nito eh. Kuha tayong lime leaf para mabang yung pagkain natin. Ginagawa ko ngayon, i-sterilize natin yung dahon ng saging. Para yung mga insekto maliliit na hindi nakikita ng mata ng tao, namamatay. Kaya nakikita nyo naman, yung daon ng saging nagpuputi. So ngayon, ibig sabihin niya, wala na yung mga insekto dito. Okay na. Mga karepa pips, mag-iwan na tayo. Ito pwede mo naman tapon dito kasi agad nabubulok.
dito stock. Yan na, tatanggalin natin yung excess fat para hindi lang mantika yung manok natin. Maninipis lang guys para agad maluto yung chicken natin. Okay, check na natin yung kalan ay yung WOK kung paano na yung temperature. Okay mga katropa pips, magluluto tayo ngayon ng Asian lemongrass stir-fried chicken. Yan, mga lemongrass natin galing dito sa farm. Meron tayong chicken thigh slice, luya, lemongrass, sibuyas, bawang, sile, saka native na sile. So sobrang hanghang. Tapos mga ingredients natin, 4 lang. Meron tayong soy sauce, oyster sauce, brown sugar, tsaka turmeric. Yan, tara! Luto na tayo. Lagyan natin mantika. Ayan, nakakingit. Guys, magbabrown siya agad. Non-stick yung pan natin kasi nilagyan natin mantika. Sabay-sabay na ingredients kasi sabay-sabay naman nagigisa yan. Kaya wala kang iuuna. Stir fry mo lang hanggang mag golden brown. Tapos add tayong konting soy sauce para manunod yung lasa. Konti na ilalagay mo mantika kasi non-stick na. Then after 5 minutes, tapon na natin to. Ito natin mag-dry. Dapat dry siya. Lasang WOK. Okay guys, tingnan nyo lang, nagda-dry na siya. Luto na yung ano natin, Asian stir-fried lemongrass chicken. Spicy ito. In 10 minutes, luto na yung chicken natin kasi in-slice lang natin siya na maninipis. Yan, dry lang. Okay, plating tayo guys. Upper line din. Pabango sa pagkain.
Mga katropa pips, plating na tayo. Ito yung stir-fried lemongrass chicken. Thank you guys.